Ano yan? Hindi. Yung candy. Wala. Mas. Na, bukas na. Bukas na. Diba, kain ka na kanina. Huwag maubos na eh. Ano, konti lang kainin mo. Pangi ako. Ayusin mo salita mo. Pangi ako. Manghingi ka? Pangi ako. Hulaan mo ano to? Chichiya. Chichirya? I'll be sweet. Hindi. Ani. Hindi. Dindi. Hindi. Bibigyan kita, hindi maubusin. Ha? Konti lang. Kakain ka, hindi. Hindi. Di, wag. Ay, kain. Ha? Kain ako. Ay, bukas na. Bukas na. Bukas na. Mami, oh, bukas na ito. Kadiri. John. Ano yan? Guys, Isda. isda. Ano pala? Palagi ka na. Wala ka. Sabi mo, kakain ka. Kaya po siya makakain ito, guys. Sarap to. Tuyo.